Tumama rin ang aking prediksyon patungkol sa laban ng RSGPH at Omega Esports na kung saan tuluyan nangang na 2-0 nitong RSG at nabawian na nga nila ang kupunan na tumalo sa kanila noong nakaraang linggo. Pero kung ating mapapansin sa team na OMG ay tila mas pinili nilang gamitin ngayon si Nakiel at Miko, kahit alam naman natin na ang tumalo sa RSG noong nakaraan ay ang lineup na kasama sina Etomax at Chaknu. Pero nagpost nga si Coach Why Not sa kanyang Facebook at tila may inireklamo ito patungkol sa production ng MPL dahil nagkaroon di umano ng aberya sa kalagitnaan ng laban. Pero teka, ohoy! Kamusta ka batang? Balita ko, gusto mo ng balita. Itabi mo at ako na, kaya ano pa ang inaantay natin. Umpisa na yan, tara! Unang-una, wala nga si Chaknu at Etomax kabatang, siguro ay dahil nakita naman natin na maganda naman kasi talaga ang ipinapakitang laro ni Nakiel, BJ at ni Miko, kaya ang dalawang ito ang ipinasok nila sa laban sa RSG. Alam natin na bumabase rin talaga sa screens ang mga ito kung sino ang kanilang ipapasok sa lineup at siguro maganda ang naging performance ni Nakiel at Miko kaya sila ang napasama sa main 5. Lilinawin ko, hindi mahina si Nakiel at Miko kabatang ha, pero siguro mas naging solido lamang ang paraan ng paglalaro nitong RSGPH dahil bawing-bawi nga sila kontra rito sa Omega matapos silang ma-2-0 ng mga ito noong nakaraan. Sa game 1 nila ay nakita natin na malaki talaga ang kalamangan nitong RSGPH at yung huling clash nila sa Lord noong game 1 ay tila isang malaking miscom nga ito kina Kelra at Miko matapos nga silang umikot ng napakalayo at hindi nila inabot ang Lord na naging dahilan para sila ay talunin ng tuluyan. Pero hindi ito ang inireklamo ni Coach Why Not kabatang ha, dahil sa game 2 ang kanyang tinutukoy na sa madaling salita isang error talaga sa shot call lang naging dahilan sa pag-ikot nitong si Miko at Kelra na nagpatapos ng laro. Hindi rin umabot si Kelra sa puntong mabubuhat niya pa ang Omega sa game 1 dahil nga huli na rin ang lahat at hindi siya nakakuha ng magandang pwestuhan sa late game. Kaya naman talagang lumobo ang kalamangan itong RSGPH kontra sa kanila at pagsapit ng game 2 ay dito na sana sila mag-uumpisang bumawi. Alam nating marami ang humahanga sa paraan ng paggamit nitong si Ryzen sa Hero na Fanny, kaya naman napakatapang ng RSGPH na ibigay nga ito sa kanila sa game 2. Pero tinapatan lang naman ito ni Demon Kite gamit ang Hero na Lancelot at nakakamiss rin talagang mag-lance itong si DK dahil alam naman natin na isa siya sa magagaling gumamit ng Hero na ito. Isama mo pa na si Kelra ay gumamit ng Bruno pero kabaliktaran ng inaasahan abay nahirapan ng sobra si Filipino Savage na mag-dominate sa hero na Bruno. Dahil parati nga siyang hinaharapan ni Nats dahilan para hindi makakuha ng magandang pwestuhan itong si Kelra at sadyang nahirapan siya hanggang sa dulo. Madalas na nababaliktad nga ni Kelra ang sitwasyon sa late game, yung tipong mararamdaman mo na siyang nagdodominate kapag nakompleto na niya ang mga item niya, pero iba ang nangyari sa kanilang laban kontra sa RSG. Dahil nga tuluyan siyang napigilan ng mga ito at hindi siya hinayaang lumakas pa at mabuhat ang kanyang kupunan katulad ng ating nakasanayan sa tuwing may laban ang Omega. Alam nating kinatatakutan talaga itong si Kelra pagdating sa late game pero tila kilalang kilala na siya ng RSGPH at alam na rin ang mga ito kung paano siya tuluyang mapapatahimik at hindi mararamdaman ng tuluyan. Pero sa pinakahuling clash nga sa Lord Fight ay tila hindi nagkakaintindihan si Nakelra, Miko at Ryzen dahil habang lumalaban sa Lord ang OMG ay nasa mid lane lamang si Ryzen at sumama lamang siya sa clash noong natapos nang makuha ng RSG ang Lord sa game 2.
Dito na rin ay tuloy ang tinapos ng RSGPH ang laban. Nasa madaling salita, sa Game 1 at Game 2 ay hindi naramdaman ang ating Filipino Savage katulad ng ating nakasanayan. At pagkatapos ng laro ay dito na nag-post si Coach Wynat at sinabing, "Nice na wala audio ni Ryzen sa headphones ni Kelra and Miko during the Last Lord fight. Nice, prod." Kumbaga dismayado nga si Coach sa production ng MPA. Dahil kung kailan nasa kalagitnaan sila ng laban ay dito pa nagloko ang headphones dahilan para mawala nga ang comms nitong Omega. Dahil ayon sa rules ng MPL ay pwede naman na humingi ng pause ang Omega kahit ito ay nasa kalagitnaan ng clash, at kung nagkaroon pala ng problema ay di sana humingi sila ng pause sa mga taong nasa likod ng mga players. Hindi kasi pwede kabatang na pagkatapos pa ng laro kayong magrereklamo kung pwede namang noong hindi kayo magkarinigan ay nagtaas na dapat agad ng kamay sina Ryzen at Miko. Imposible naman kasing hindi ka magtataka kung wala kang naririnig na command mula sa mga kakampi mo. At nakita rin naman natin na talagang hindi na sila tuluyang nagtaas pa ng kamay sa Marshall. Kaya para sa akin hindi na dapat ipinose ni Coach ang bagay na ito dahil sila lamang lalo ang mapapasama. At ang kasunod naman ay ang laban nga ng Blacklist International at Next Play Evos, na kung saan marami nga ang na-excite nang malamang maglalaro si Batute o si Boss D kasama pa si Lancy at Kaysen, na alam naman nating first time ring makapasok muli sa Main 5. Alam nating nagbabawi talaga itong NXPE sa mga oras na ito at hindi sila dapat talagang magpabaya dahil sila ay pangalawa sa pinakakulelat sa puntos at talaga namang nanganganib na malaglag sa regular season. Kaya naman akala tuloy ng marami ang lineup na kanilang ginamit kontra sa Blacklist ay ang siyang magiging paraan nila para makabawi sa puntos, pero kabaligtaran lalo ang nangyari sa kanilang laban. Sa umpisa pa lang ng pagpapakilala sa mga teams ay ipinakita na ng Blacklist ang sign na parang sinasabi nila na no match nga ito, o posibleng ang interpretasyon rito ay walang kagana-ganang magiging laban na ito. Depende na lamang sa iyo kabatang kung ano ang ibig sabihin ng sinyales na ito. Pero nang mag-umpisa nga ang laban ay tila nagmistulang showmatch ang kanilang pagtatapat dahil sobrang layo ng pagitan ng dalawang koponan. Nandun yung parang nilalaro ng Blacklist ang NXP at tila sila na mismo ang naiilang para sa mga ito dahil nga kitang-kita naman ng lahat na parang kapang-kapapa talaga ang NXP. Marami tuloy ang nagko-komento na ipinatikim ng Blacklist ang 10% na alam nating sinabi ni Boss din noon sa koponan na Blacklist International noong kasagsagan ng laban nila sa SEA Games. Sa mga hindi nakakaalala o sa mga nakalimot, abay ito lang naman yung sobrang taas ng tiwala ni Boss D sa Indo Teams na kayang-kayang durugin ng mga ito ang Blacklist. Kaya niya nasabi ang chance ng Blacklist na manalo ay 10% lamang, na kung saan ito rin yung panahong nasaktan ng BY sa kanyang mga sinabi. Pero alam naman nating ipinakita nila na maling-mali si Boss D sa kanyang naging prediction noon. Kaya naman sa kanilang pagtatapat ay tila ipinaramdam nila kay Boss D ang 10% na chance ang manalo laban sa kanila. At talagang nakakalungkot rin naman para sa team na NXPE dahil malamang sa alamang hindi nila inaasahan ng ganitong kalalang resulta. Pero wag ka, sobrang daming nanood kabatang at posibleng ito na naman ang makakuha ng pinakamalaking peak viewers katulad noong una nilang pagtatapat. Mapapansin mo sa mga membro nitong Blacklist na parang naiilang sila sa camera habang tinatapos ang laro. Dahil syempre alam naman nating hindi maganda sa pakaramdam kung gagawa pa sila ng kahit na anong reaksyon sa mga oras na yon. Ganun pa man, sana ay mahanap pa rin itong NXPE ang tamang paraan para kahit papaano ay maiangat nila ang kanilang puntos bago pa sumapit ang playoffs. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa mga nakakamanghang pangyayari sa laban ng ating mga koponan at talagang mapapabuntong hininga na lamang. Yun lamang po at maraming salamat. Stay at home at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time.
Ma.